Saan ka nagiling? Ha? Saan ka nagiling? Oh, babe! Mamaya na! Mamaya? Manood muna ako. Ako plano ka dyan, Ben? Iyo!
linggo, ma? Katagal mo pa mo pinwesto to. Ha? Saan? Talente? Honey. I think I'm going to ano na din. Salamat. Palaman ka na. And eat. Hindi, makamalungkot. Hindi, mapalaman naman. Mapalaman ude. Nagkain na talaga siya tinapay ko. Hindi, sabi ko gano'n. Sanaan. Ano may kumasabi ito? Masabi ito din. Sabi mo, ay, diet po ako. Pwede naman gano'n eh. Tapos si What is Johnny eh. Gusto ko na gano'n. Hindi ka dahil. Hindi ka. Naging Chinese. Natapos siya. Suga. Ano, natulog ko yan? Nakita ko talaga. Turo gaminda? Oo. Hanggang magkamali siya. Kaya siguro pihanap siya ka nurse. Kaya, yung alin na ako ang nagpapalit-palit niya, perang ate. Ang may time na ito, may anong ginawin mo? Patsara. Isipok na kayo sa ba't naririnig ko yung pangalan ko dyan? Ano? Ito, lumusot siya. Ayun, masyado siya. Oo. Pero hindi, pag man. Ba't kasi tinaas mo yan? Sakto lang yung ano. Hindi kasi yan. Wala na siya masyado. Paper! Malinis yung gawin mo na. Yung panit na ganyan, yung panit. Manipis niya. Bato mong pare-paresan. Dahil nga, sabi ni Atan, diba ko mandaan na sa iya? Kaya yung sa bagay ini kaya. Dali, magpuro kaya supang tabas niya, kaya magraragrag. Sabi ko nga, pwede manis. Ano yung pwede? Or pwede ini? Ako hindi ko sinama yung Pwede pinakauna. man ini eh. Diba? Huwag mo rin sama pinakauna. Lagyan mo hindi talaga kinakain. Ay, kinakain talaga. I mean, sa kanila, huwag mo nang ibigay. Pwede na yun malaki naman. Ilan mo magustuhan nila? Bebe, ako ibibig na muna kayo, bebe. Kasi wala ko, bebe. Ilan, ma? That's right. Tatlo? Dapat na ako. May makabasog na ko yan. Dulok na. No? Dapat mag-alaga. Sabi natin, yan yung mag-islam. Sabi ko, pwede maglaga. Yan yung Basta sinabi niya sulasa.
Hindi ko na mag-reklamo. Parang mo nagmana ka talaga kay mama mo. Sambang Parang may nira. sinasabi ka talaga, te. Ay, hindi May bitaw ka. May galaw Ang ka. sabi, Galaw. grabe sa ano naman. Ay, Ang sabi, sabi mo, sabi ko, alaga na sila talo tong kamatis. Hindi na ngayon. Secure na may sinabi na naman. Oh. ay, sala talaga. Ang sabi ko, pwede man niya ako dawa basta niya ako ang pagkaluto. Matigas kasi siya sa Perfect. pero. Kaya dapat di mo sinasama yung tao. Hindi Ikaw ang talaga nagkibuki yun. kwento. Ay, Sabi perfect. para tao talaga. Ang totoo ko nga. Ay, sunod ka na eh. Baby. Ay, wala na pa. Nagkakalkal na naman si, ano na. Si Kidrat. Inalan ko ito talaga. Gapo, dahil mga hindi ko sila. Ano na talaga namin? Yes, ma'am. Wow, naman ka. Lagay natin ang ano. Naman. Sasabihin mo sa loob. Para sa pay-pay. Balon. Ano ba ito? Sabi ito sa'yo. Nadagil. Kinis mo pala ako kanina. May laway. Luha yun. Asan? Nakilos na namin sa room. Sabi mo, chichikwan na mga pit na. Paano kaya yung, alam mo yung na ni Mama Alice? Si Mama Alice. Ano lang, tignan ano lang. Ang asin. Nakaano ka talaga. Di, paano kuya? So nagsuduwa sa inyo ito na mag-vitamin ka ng ayang. Ngayon, nag-ano niya, talagang suminig na sobra. Siguro ito, Lilit. nakita mo na. Tapos sabi ko, Diyos ko. Yung dasal ko, yung para sa atin, idadasal ko sa atin. Ang ginawa ko sa kanya ko na lang pinagdasal. Diyos ko po, ako'y po, inyo po siya ako. Talagang nginig na nginig. Tapos kaputla na ang kamot niya. Kulay. Okay. Ay, Oh, daraga. Aki. dahil sisi ang Kulay puti na talaga so damit niya kahit anong gawin niya sa kamot niya. Sa babae. Nakikita yung mo. babae. Oo. Akala ko sa ayang. Akala ko yung Hindi, yung babae. Yung ugat niya dito, alam mong inaano niya na talaga yung ano niya. Malipot kaya baga talaga. Sa lipot niya. Kaya sabi ko, Ay, kita. yung may dalang aso. Oo. Oo nga ni. Kung naiyak lulong Ang history ang pasanak eh. So, ayun, biglang nag-arog kayo itong kasi hawak niya yung may dalang aso. may dala. Tawo. May tawo nga ni tawo. Nani? Siyempre, hindi ako. Lagyan natin Lara na. Wama. O, akin na. Ganun ba ganun? Andyan, may Lara dyan. Diyan, Diyan, pinakagilid na. na dyan. Naka-charot yan. Blair. At the plating. Bumulong ko na. Yan, yan. Tignan natin. Kumaanghang na. Abal mo, teacher. Tignan mo si Ate Mama dun, no? Nakadami na siya. Ay! It's a new day. It's a new life. Yeah. Gusto ko mag-ilim na. Japanese. Ano yun? Puwasa na rin na nagtatagalog. Tapos na, Ate, yung ano yun? Nilagyan lang ako. Di ko yung vlogs ko, yung vlogs dun mo, yung ginagamit ko sa school ba kayo sa school? Baka na kami. Maliit lang nga itong gawin ito. Sa akin maluwang mo yun. Parang hindi ko siya nagamit. Size 6 lang. Sarap. Kumidikit masyado kasi. Dry na. Tubig. Pero yung toyo na, okay na. Huwag pa kayo dyan ano nga. Din sa ano. Patuyuin natin. Pare. Mamix
Gumandaw yun dito. Parang kapos lang. Ano yung nadagdagan? Yung... Ano na? Mayonnaise. Ano man bigay po ni ate kayo ko? Bunay. Ano century. I don't like it. Ang mami mo, Pero sarap. sarap yun. Nagkikig na kita, be. Wanna tell you, stay. Ay, Wala. tubig na? Tumpang na naman sila. Dadan. Mag-iipon ako ng tubig. Stay now, stay. Mag-aadal ba? Oo nga, dyan ka lang nga, para hindi na Minsan, lunes hindi sa ka aga punta na doon. Kapataas ito. Friday lang. Sinabi ko na yun sa kanya yung schedule ko. Anong oras? Diba na Ay, kapag 3. trend tayo? Kailan yung balik mo sa mga? Pag-Monday na. Feeling ko next week na yan. Di ba lang? Friday. Di ba? Wala, pinag-brow yung mag-activate ng access. Doon yung subukas na. US. So, there's some... US. Ano pa lang ngayon? Sabado pa lang. Batang mo. Tagal. Yeah. Baga dumidikit yung... Grabe, check. Ano naman yun na? Ay, ala! Naway mo hotel eh. Take me to the magic. Ay. Oh, Nag-ano ka ng danong ma? Tubig inumin. meron na nandun. Lagyan mo na lang. Ano na lang? Tubig na. ulit. Sabi ko nga, timplahan mo na lang daw ng juice. Ano yun? Nakabatil. Hindi, magawa kami kasi ng Nalulula ako sa mga nakanya, sa mga words of the day. Ay. Gaya lang, face mo. Ate, pwede mo sa Malinis pa yan. to the magic of the moment. I don't Ano yan? Ba't naman dyan? Kasi nilagay ko dyan. Ako nalagay ko kahartilan mo. Ay, sayang. Karaso. Yung tinabi. Ulit mo na, utak mo. Ang isa lang yung tinuglit yan. Ayos ba? Down to your door. Inaano ko lang. Ba? Dream. Ay, ano pa na yung ganyan?
Sabi ko, mag-slide. Free lang naman, wala mo lang. Game minimage. Free lang. O yung... Nawa, bigyan lang ako ni Daddy nga doon na. Coke, tapos tinapay. Pwede na ako doon. Slice. Slicer. May slicer. Wala nga siyang slicer. Kamay nga ni. Ano. Nakapagod din yung dalawa yun. Kasi natin. Hindi talaga. I mean, gets naman sa pagtitipid. Uy, ngayon ka lang. Oh. Para sa mantan, ibabalik mo lang muna. Sus, magpapandot ka lang ako. Ewan sa Pangit mo pa rin. Kung pwede na tumingin mo. Tingin ko. Tingin lang. Okay na to. Ay, pumunta ka na dito. Sumubuhan ka gano'n mo yun eh. Wow, sumisipa! Sumisipa sa... Parang kulang sa ano ba? Ano? Alat. Diba? Masin. Masin. Maglalaban talaga dito. Asim na. Oh my God, anong round na sila? Fight. Pati natawa naman natin, Manny. Ako na naman. Emma. Ano mo sa picture na ano? Si Abby. Student of the month. Si Abby lang. Si, ano, paano kasi? Ayaw, ikaw ko. Cha-cha-cha-cha. Pero wala na natin. Ano pa, naginipan ko nga sila, Maya. Sila. Pumunta, ewan ko, di ko alam, pero parang kasama na, pumunta tayo sa Sige, kanila. agad na nini. Pero kasama ko si Fiona, tapos sinabi na naman ni Tita Ano. Buti Sabi niya. niya, yung sinabi niya na, ano, hindi, I mean, sa YouTube na, ano nga yung sinabi niya nun, yung, nung Buti tayo hinarap na- niyo yung... Oo, sinabi niya na naman yun, tapos nagsagot daw Buti tayo, hinarap niyo yung takot niya. Kaso di ko na, di ko na, Hindi ka matuloy. ito, kapag pinapagpag mo, kung kuman sa kanya, ba't niya pinapagpag? See? Sige, tumatalong ko. Ang suwat niya ng sapatos. Another way from the stars. Dapat naglalagay ka sa pangalawa. Wala kang pakikita. Para din na Kaya pa din ako. sarap, ma? Itikman ko lang. Right. Okay na to. Ano? Tara. Uy, dito. Tapos chicken bang yun.
Sige. Oo, kumuha ko dito. Ah, o yan. Ang tigas talaga ng ano mo. Yung sa dulo. Gilid. Parang... Tin. Bakit di... How close? Kami tayo, magkamukha kami tayo. Kami magkamukha kami. Walang kasing sa... Ang tawa mo parang nakaka-offend. I'm hurt. You're offended. Wala! You're so offensive. Ay, lahat alam mo. Alam mo yan, ano, oh. I'm just happy for the both of you. But? What of you? Both. Bottom? Tinatawanan ka talaga natin. Ano ba? Uy, tabang taga si Apo mo. Ayaw mo na yun. Kanina din sinabi niya. Kasi Bakit doon ka dumaan? Sabi ni mama mo. Bakit sige gumawa na? kabangan sa N. Sa N! Hindi kayo nga dito. Hindi ka nakagawa. Ay, nga, di pag, ano, Sabi nga lang. Hindi ko yung mama America lang yung nakahayop. Mara nga po ng ano. ano po? Diba kapag pag-aaral na yung kawin? Kasi Grabe na. Ang daw Baka lang kami ito. paglagarin. Hindi. Hindi pwede mo. Exercise ang mga lawas. Oo, tapos kapag maraming tao, gusto ko lang ganyan. Tapos maraming. Bakit? Kinakompliment ko nga. Okay. Baka lumipat sa palengke yung mga taga-gawa. Pwede nga. Hindi man, ang nagigibo mo niyan si ano, si Brad. Ba siya? Marami mo nga. Stop shop? Bakit kasi naman naisipan pala? Ewan ko nga sa enda. Eh di dapat, Takul mo ng food. The base?